What's up mga tol? This is Jhun at welcome sa aking channel. So, ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ng slime seal at yung binili kong Xiaomi Air Pump. Pero bagong lahat, kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at pakita rin yung notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga videos. So, let's get started. So, ito po kasing gulong na ito, makita natin, ay ito po kasing gulong na ito ay hangin po yung nasa loob niya, may interior. So, para makaiwas kami sa na mabutasan to in case na madanan yung may madaan ng pako, for example, o bubog. Kakailanganan namin ng slime seal. Ito yun, para maging protection siya sa loob. Para in case na madaanan nga yung mga pako, hindi siya mabubutas agad. So magtatagal tong gulong na to. Kasi yun ang talagang kahinaan ng mga, ang tawag dito? Inflatable tires, yung mga dihangin na gulong. So ngayon, samahan nyo ako na madiscover kung paano gamitin to. Dahil first time ko rin to magagamit. Let's go! So kung makikita nyo rito, sa takip niya, meron siyang pang tanggal ng para sa pito. Makikita nyo rin dito mamaya. Buksan natin to. Kailangan natin itong buksan. At makikita nyo rin itong nasa gitnang ito. Tatanggalin natin yan sa pamamagitan nitong nasa gitnang yan na talagang ginawa to para pangtanggal. Hindi ko naman tawag dito. So, subukan na natin, no? Wait lang. Susuksok ko lang siyang ganun. Yun. Tapos, ikutin nyo lang siya para matanggal. Kasi kailangan nating ilagay yung slime seal dito sa loob ng interior ng gulong. So, iniikot lang siyang ganyan. Yan. Kita ko na, tatanggal na. Ayan o. Ito siya. Dahil dito mo ilalagay mamaya yung parang hose ng slime seal para dyan mo mailagay yung slime seal mismo. Ngayon, ang gagawin natin, itong slime seal. Bumili rin ako ng syringe. Dahil kailangan ko maglagay ng at least 70 ml ng slime seal para sa gulong na ito. Dahil yun yung parang tamang dami na dapat kong ilagay. So kaya ako bumili nito para matansya ko yung sukat. Kaya ilagay na natin ito. Anyway, meron nga pala siyang extra hose din dito sa slime seal, no? Para dito dumalo yung liquid na itong kulay green ng slime seal. So ilalagay natin siya dito. So first time natin to i-discover natin ng Sabay. Buksan natin 'yung slime seal. Meron pa siyang seal, oh. Tanggalin natin to. Bagong bago. Yun. So yun ang itsura niya sa loob. And tingnan natin kung gagana nga itong sa syringe na to. Tatestingin ko muna. Hilahin ko muna to. See, nalabas naman yung hangin. So kailangan 70 ml kasi yun yung na search ko sa internet. Kunin natin to. Parang injection siya. Yan, 70 na. So, yun na, 70 na siya. Wow. Pero medyo malagkit, kailangan ng tissue. Meron ba akong tissue dito? So, maganda na lang kayo ng tissue. Kasi medyo malagkit siya.
Tapos ito yung parang i-inject natin dito sa gulong. So ito, yung gulong. Papasok natin siya rito. Ng ganito. Yan. Sana, inject. Yan, nakapasok na. Yan, nakapasok na siya. Yan, parang i-inject mo lang siya lahat dito. Inject natin. Yun, oh. Pasok lahat, oh. Wow, dumadaloy lahat, oh. Yun, oh. Kita yung daloy, oh. Pasok na pasok lahat. Yan. Ayun na. So, yan. Nailagay na natin sa lahat. Pwede nang tanggalin. Wow! Sumingaw. Punasan natin ng konti dahil medyo madungis. Lilinisin natin siya ng konti lang. Ayan na siya. Pagkatapos nito, ibalik na natin itong tinanggal natin sa pito. Kung matatandaan nyo, ito yun. So, ibalik na natin itong tinanggal natin sa pito. Gagamitin ulit natin itong takip ng slime seal. So, ganito ang paglalagay. Whoop! Yun na. Tapos ipapasok na natin ulit dito. Yan, iikutin mo. Ang ganyan. So yan, parang vulcanized na siya sa loob ng interior, no? Kulang na lang, bobombahan natin siya. So yan. Ayos. Ngayon, dito ko naman sa inyo mapapakita yung kung paano gamitin to. Lalagyan natin to ng hangin. Air pump. Kasi nakalagay dito, kailangan na hangin niya ay 36 PSI. Nakalagay dyan, 36 PSI. So, yun ang susundin ko na lang, no? Nakalagay naman sa gulong, eh. 36 PSI. So, let's go. At anyways, ako naman kasi, nung bumili ako ng electric scooter, meron ng kasamang adapter. So, ito siya. So, adapter siya para dito sa Xiaomi, tsaka dito sa gulong para magkasya siya. So, tingnan natin. So, ganito ang pagbubukas ng Xiaomi Air Pump. Pop! Yan, bukas na. And, ilalagay ko lang to dito. Yan. So, hindi na kayo mahirapan magbomba. Kaysa magbomba kayo na magbomba. Ito, pipindutin nyo na lang. Yan. So, hindi ko pa ito masyadong nagagamit, no? Tatry natin kung paano gamitin. Sabi ay 36 PSI, no? Tingnan natin. Kung nakikita nyo may number siya, no? Ito yung PSI. Ito yung parang ano ng hangin. Pressure ng hangin. Try natin ilagay sa 36. Tingnan natin. 36. Yan. Tsaka natin ilagay dito. Ikutin to. Tapos, tingnan natin kung tama nga yung aking pagkakaano. Pindutin natin tong gitna.
huminto na siya, automatic, kasi doon ko nilagay. So ngayon, tatanggalin natin siya. Oh, sumisingaw. Mabilis nyo na lang tanggalin para hindi matanggal lahat ng hangin dahil sisingaw siya eh. Pag tinanggal nyo. No? Yan, matigas na. So ngayon, last na gagawin natin, tatakpan ko na siya. At paikutin ko tong gulong para kumalat yung nilagay nating slime seal sa loob ng gulong. So, kailangan natin paikutin tong gulong. Yan, paikutin lang natin siya. Mas maganda nga kung patatakbuhin niya para mabilis yung ikot niya. Kakalat siya. So, yan, matigas na yung gulong niyo. Ito, tatagal na to, hindi ito mabubutas. And anyway, sa quantity ng slime seal na ilalagay nyo, isinearch ko lang yun sa Google, sa YouTube, and nagtanong ako sa mga iba kong friends na gumamit nito. Depende kasi yun sa gulong nyo. So, dito kasi ito ay 10-inch yung laki ng gulong na ito. Sabi ng friend ko, 70 ml yung ilalagay yung dami ng slime seal. So, ito yung sukatan ko. And then sabi ng isa kong friend na may 8.5 na gulong, nasa 61 ml naman ang gagamitin yung slime seal. Yun lang sinabi sa akin. Then nag-research na rin ako sa internet. And sa naman, pressure ng hangin, makikita nyo naman dito yung nakasulat dito kung ilang pressure ng hangin yung kailangan yung ilagay sa goma ng gulong nyo. So that's it. And dito na natatapos ang video. But before we end this video, don't forget na i-like at i-share tong video ito kung nagustuhan nyo. At mag-comment na rin kayo kung may mga gusto kayong i-suggest pa sa video ito. Or kung may katanungan kayo. And please, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. At hit na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod ko pa mga videos. I hope na nakatulong ako sa inyo and thank you for watching. Bye! Ta-da! Ta-da!